Mga gasolinahan sa Batangas City dinumog ilang oras bago ipatupad ang big-time oil price hike. Para sa detalye, makakasama natin live si Andrew Bernardo. Andrew? Ivy, matapos ang big-time oil price hike noong nakaraang linggo, isa na namang big-time oil price hike ang ipinatupad simula ngayong araw. At hindi ito basta-basta pagtataas dahil mula sa 7 piso, umabot sa mahigit 13 piso ang dagdag singil sa presyo ng produktong petrolyo. Kagabi pa lang, pila na ang mga motorista sa iba't ibang gasolinahan sa lalawigan ng Batangas. Ito ay para magpakarga ng diesel at gasolina bago pa magpatupad muli ng big-time oil price hike. Isa sa pumila ang delivery rider na si Wilmer Angeles. Maganda ang kita, gawa siyempre mataas yung gasolina. Imbis na 100 yung aking gasolina sa isang araw, nagiging 200 pesos na siya. Ang laking bagay na nun. Kaya talagang nakikipagpo sa akin. Ngayong araw ng Martes, nasa mahigit 12 piso ang ipinatupad na dagdag presyo sa diesel, higit 7 piso sa gasolina at higit 10 piso naman sa kerosene. Kaya ang motoristang si Benji umaaray na sa panibagong pagtaas sa presyo ng ikakargang diesel. Naghanap nga kami ng medyo mura. Ang truck driver na si Boyet, inutusan na ng kanyang amo na mag-ipon ng gasolina. Nakadalawang hakot na ako eh. Gawa ng tataas eh. Sa mga equipment po namin, habang may stockan, may stock mo na. Para naman sa motoristang si Melvin, nauunawaan niya ang nangyayari pero hangad niya na masolusyonan ang hindi mapigilang taas presyo sa produktong petrolyo. May mga sasakyan na talagang tumataas ang gasolina sa araw na ito, lalo na ngayong araw na ito. Then sana naman na ito ay masolusyonan na at para hindi na maghirap ang mga tao. Iba naman ang nais ng gasoline boy na si Roman. Sa pagtaas po, sana taas din namin sahod. Kasi mahirap na po, baka mamaya taas na rin ang presyo ng mga bilihin, pamasahe. Kailangan po taas din ang sahod. Sa panayam ng GMA Regional TV, Balitang Southern Tagalog sa LTFRB Calabarzon, sinabi na walang transport sector na nagrereklamo sa kanilang opisina sa Lipa City, Batangas. Inihahanda naman ang Tawid Pasada Card na nakatakdang ipamigay sa mga tsuper sa lalong madaling panahon. Samantala, kanina isang mataas na opisyal ng Department of Energy ang nagsabi na maaaring magkaroon daw muli ng pagtaas sa presyo ng produktong petrolyo sa susunod na linggo. Mismong si Energy Secretary Alfonso Cusinan nagsabi na ito ay nakadepende o resulta daw ng bakbakang nagaganap sa bansang Ukraine dahil nga sa pagsalakay ng Russia. Nagbigay naman sila ng tips para makatipid sa gasolina. Ito daw ay planuhing mabuti ang lakad nang sa gano'n na hindi na daw kailangan magdala o mag-drive ng sasakyan. Ace, Ivy? Maraming salamat, Andrew Bernardo.